naka-ayos tayo ngayon. Todo makeup. Kasi, kakatapos ko lang mag-film. Inuna ko muna yung filming bago ko mag-vlog. And yun yung ginawa ko kanina right after breakfast. Para matapos na ako today. Kasi meron pa akong isa pang nakaschedule na i-film later. So, there. Ayan. This is a recreation of a makeup look na ginawa ng isang beauty vlogger. Hindi ko alam kung ano yung mauuna kong ipopost, kung yun bang video nung makeup look na to or this vlog. Pero kung sakaling mauna to, guess nyo kung sino yung ginaya ko na beauty vlogger. Ayan. Diba? May pa-aura pa. Pati yung banda na ginaya. Ayan. I like it. O, diba? Parang dito sa harap ng window, ang puti. Pero, pinadarken ko na yan actually. Ayan. And so, punta tayo dito sa kwarto. Check natin kung anong ginagawa ng mga batutay. Guys, what are you doing? Si Miggy. Ano ginagawa mo? Nanonood ng Full Metal Alchemist Brotherhood. And si ate? Nanonood habang nag-draw. Buong hippie? Ayan. Anong ginagawa mo, ate? Fan art for sa assassination classroom. Hippie girl. Sinong hippie girl? Sobrang old times. Ano masasabi mo? Sa Sa makeup ni Mami. mga hippie. Hippie. No, I think the word 1800s. 1800. Grabe. I think old times. Mga ganun. I think you're looking for the term retro. Yes. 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 Retro vibe. Retro Yeah. vibe. Wow. So, sino yan? Sino yan din na drawing mo? Harasuma. Okay. And then, sino yung babaeng naka-blindfold? Osiko. Okay. And yung nasa gitna? Rina Jelevic ito. Tapos Korosense. From the anime? Assassination class. Ko na yung sakyan mo. Okay. Ha! Hippie van. Hippie, hindi naman hippie. Dito naman si ate nag-violin. So, ako naman, ito yung gagawin ko. Ayan, magliligpit lang ako ng kalat. Ito yung mga ginamit ko kahapon nung nag-film ako ng makeup video. And ngayon, mag-film ulit ako. So, linisin ko lang to kasi mahirap mag-film na ang daming kalat sa harap mo. Kakatapos ko lang mag-film and dahil magtatanghali na, baba na ako dahil magluluto na tayo. Ayan. So, ito yung lulutuin natin ngayon. Kalderetang baka. Easy way. This recipe I got from my mother-in-law. So, ito, napakadali lang nito. Meron tayo ditong beef na buto-buto. Tapos, lalagyan natin siya ng toyo. Just enough para parang nag-marinade ka lang ng meat. So, just enough. Ayan. And then, maglalagay din ako ng ketchup. Banana ketchup. Ayan. So, ito ay UFC banana ketchup. So, maglalagay lang ako. Ito, i-eyeball ko lang din.
enough to coat the meat. Ayan. Medyo buo pa kasi yung karne, kaya ayan. And then, maglalagay din tayo ng 7-Up or Sprite. Ayan. So, itong can na to, meron siyang 330 ml. So, tatansyahin lang natin. Mga kalahati lang nito yung ilalagay ko. Ayan. Para lang may sabaw siya, hindi siya masunog pag pinakuluan. So, ito, tatakpan ko na. Kalimutan ko. Ito pa pala, bell pepper. Lalagay ko lang siya dyan ng buo. So, ito tatakpan ko, and then, papakuluin ng 30 minutes. Tawa ka ng tawa dyan. So, ito yung ginay... Ay! Natapilok ako sa tool. So, ito yung gagawin namin today. Magpapalit kami ng aircon. Dumi na ng aircon. Kasi, ang init na nito. So, papalitan namin siya ng medyo malaki. So, fail ang pagpapalit namin ng aircon. Kasi, yung casing ng old na aircon, naka-screw siya dun sa walls. So, hindi namin matanggal yun. So, ano na siya, nagkalawang at saka naharus na yung head nung screw. So, bukas na lang itutuloy ito ni Daddy. Baka barenahin niya na lang yung sa may screw. Pero tingnan natin. Ngayon, sobrang init. And since natanggal na yung aircon dito, doon kami matutulog sa kabilang room. So, dito tayo sa kabilang room. Ito yung kung saan ako nagfi-film. Inusog namin yung kama. Kasi dito may aircon. Pero mahina na rin tong aircon na to eh. Tsaka, bibigay na rin yan kasi matanda na aircon yan. Malamig ba, Miggy? Dito muna tayo. Habang hindi pa napapalitan yung aircon. Mahiga ako. Ayan, so dito lang muna kami. Medyo mahina na rin tong aircon na to. So, tiis-tiis na lang muna. Maglalagay na lang kami ng isa pang electric fan para kahit papano umiikot yung malamig na hangin. Anong nilalaro mo? Anong nilalaro mo? Ha? What's that? PUBG?